And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Binubugbog ako ng girlfriend ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Fred. At ito, ang aking secret file. 15 years na ang relationship namin ng partner ko. At masasabi kong, sa kasalukuyan, hindi na kami healthy. 2 beses na niya akong niloko. At nakipagrelasyon sa iba. Nung unang nagloko siya, ang idinahilan niya sa akin kung bakit niya raw ako niloko ay na-toxic daw siya sa pamilya ko. Kasi nasa poder ko siya nung una. Hindi ako makapaniwala sa narinig kong dahilan niya na imbis humingi siya ng tawad sa akin, ay sinisi pa ang pamilya ko. Nagalit ako sa kanya. Pakiramdam ko ay napaka-unfair niya. Lahat ng sakripisyo ko, hindi niya man lang naisip. Pakiramdam ko noon, pagkatapos ng ginawa niyang panloloko sa akin, wala nang kwenta ang relasyon namin. At dahil sa nangyari, ang naging epekto nito sa akin ay naging open ako sa iba. Dahil sa sakit at galit ko sa kanya, ay nanlandi ako ng ibang babae para ipadama sa kanya yung sakit na ginawa niya. At nang malaman niya yung mga pinaggagawa ko, ng January 2022, sinabihan ko na siya na maghiwalay na lang kami. Dahil hindi na maganda kung mag-i-stay pa. Pero ang sabi niya sa akin, baka pwedeng maayos pa. Kaya naman pinag-usapan namin ang lahat. Inayos ko ang sarili ko. Tinapos ko yung pagganti ko at tinanggal ko ang galit ko sa kanya. Kaya lang, nitong April 29, 2023, nahuli ko siya uli na may kachat sa Viber at ang masaklap, katrabaho niya pa ito. Nabasa ko ang lahat. 1 buwan na niya akong niloloko. At nagpaplano pa sila na merong mangyaring intimate sa kanila. Sobrang sakit nito para sa akin. Ano pa bang dapat kong gawin? Kasi hindi na ako nakakaramdam ng mainit na pagmamahal para sa kanya. Para bang nawala na yung respeto ko sa kanya. At bukod pa rito, palagi niya akong binubugbog. Nakakatawa mang pakinggan, pero eto ang totoo. Babae pa ang nambubugbog sa lalaki. Sana mabigyan niyo ako ng magandang advice. Kung kaya pa ba namin tong isalba? Mananatili pa ba ako sa ganitong klaseng relasyon na toxic na? O ihinto na? Kaya lang kasi may 2 kaming anak. Isang 12 years old at 7 years old. Parehas na babae. Ano kayang dapat kong gawin? Hanggang dito na lang muna po, DJ Rocky. Muli,
Ako si Fred. At ito, ang aking secret file.